75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Bangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Oras sa Pilipinas, 5 minuto bago mag-alas 4 ng hapon. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang hapon Pilipinas, magandang hapon Bicolandia. Narito ng mga balitang nakalap sa oras na ito. Para sa unang balita, lalaking wanted sa kasong homicide, arestado ng Rapu-Rapu PNP. Nagbabalita si Jennifer Polinar. Radyo Pilipinas Report. Bunga ng pinaigting na kampanya kontra kriminalidad ng Philippine National Police Bicol, matagumpay na naaresto ng mga tauhan ng Rapu-Rapu Municipal Police Station ang isang lalaking may kasong homicide matapos isagawa ng operatiba ang operasyon laban sa sospek sa isang barangay sa bayan ng Rapu-Rapu Albay nitong Huwebes 11 ng Disyembre. Ayon sa Rapu-Rapu Municipal Police Station, kabilang ang sospechado sa listahan ng mga nagtatago sa batas na tinaguriang Rank 3 Municipal Most Wanted Person ng naturang bayan. Matapos isagawa ang pag-aresto, maayos na ipinaalam sa akusado ang kanyang naging paglabag kasabay ng kanyang karapatang konstitusyonal. Samantala, isinailalim sa medikal na pagsusuri ang suspect sa Rapu-Rapu District Hospital bago sumailalim sa kumpletong proseso ng dokumentasyon. Kasalukuyang nasa kustudiya na ng naturang himpilan ang suspect para sa kaukulang disposisyon. Para sa Bagong Pilipinas, Jennifer Polinar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. Radyo Pilipinas Report. Para sa sunod na balita, training on cacao production ng DA Bicol linakuhan ng figit 20 miyembro ng asosasyon. May ulat si Elver Arango. Radyo Pilipinas Report. Sa isinagawang training para sa cacao production, processing and sustainability practices to combat climate change ng Department of Agriculture Bicol, sa ilalim ng Farm and Fisheries Clustering and Consolidation Program, lumahok ang higit 20 miyembro ng Bicol Cacao Growers Association Incorporated at ilang cacao farmer, cluster leaders at technical staff. Ayon sa Department of Agriculture Bicol, layunin ng 2 araw na pagsasanay na mapalawak ang kaalaman at kasanayan ng mga cacao growers upang mas mapalago ang kanilang produksyon, mapahusay ang pagproseso at mapalakas ang mga pamamaraan upang makapag-adapt sa nababagong klima. Bukod sa lecture, nagkaroon din ng on-site demonstration ukol sa cacao drying and fermentation na ginanap sa Morava Foundation Processing Facility sa Kamalig, Albay. Para sa Bagong Pilipinas, Elver Arango, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. Radyo Pilipinas Report. Para sa dagdag na balita, hinimok ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Kongreso na unahin ang pagpasa sa Anti-Dynasty Bill at panukalang Independent People's Commission Act ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro matapos ang pagpupulong ng Legislative at Executive Development Advisory Council sa Malacanang. Kasabay nito, nagpahayag ng suporta si Congressman Alfredo Garbin Jr., Vice Chair ng House Committee on Constitutional Amendments, sa layunin na Anti-Policy Dynasty Bill, ngunit nagbabala na hindi ito maaring maipatupad sa kasalukuyang anyo ng hindi muna maamyendahan ang 1987 Constitution. Ipinaliwanag ng mambabatas na ang kwalifikasyon para sa mga pambansang posisyon mula sa Pangulo at pangalawang Pangulo hanggang Senador at miyembro ng mababang kapulungan ay tahasang itinakda ng konstitusyon at tinukoy niya ang desisyon ng Korte Suprema sa Albay, kung saan idiniin ang labag sa konstitusyon ng anumang batas na magdadaragdag ng kwalifikasyon ng mga kandidato. Kung igigit umano ang Anti-Dynasty Bill ay pagbabawalan batay sa relasyon sa pamilya, ito ay magiging dagdag na diskwalifikasyon na wala sa saligang batas at tiyak na haharangin ng hukuman.
Para sa huling balita, TOSB Chair, hinikayat ang mga mag-aaral na magsumite ng kanilang aplikasyon para sa 10 outstanding students of Bicol. Panoorin ang panayam ni Miss January De Chavez, 10 outstanding student of Bicol Chairman. I'd like to encourage everyone to really participate and just focus on what you've already doing. We would just like we just wanted to highlight what you've been doing so far, what you have been contributing to the community already. So this is just a celebration of what you are doing. So we invite you to join and continue being that student who will contribute to our society, to the community. Be a Bicolano student who is not only excellent academically, but also a good leader who leads with integrity, and of course, who continue to help and serve our society. So if you are that student, please join our this year's search of the 10 outstanding students of Bicol. Ano po, Bicolano, mga Oragon na students. So please join and participate, of course, with the support of your institutions as well. The winners will be receiving a cash prize, a plaque, and of course, a seed fund for your advocacy projects. I'd like to encourage. At yan po mga balitang nakalap sa oras na ito. Para manatiling updated, i-like at i-follow aming social media accounts sa Facebook, Instagram, TikTok at X at Radyo Pilipinas Albay. Buong persang magbabalita, ito po si Christine Villanueva, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. Happy Friday mga ka-RP! Always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas. Minsan bumabagyo, may luhang pumapatak sa ating bayan. Sa bawat sulok may bakas, ngunit sa dilim may ilaw na magliliwanag. Ang boses sa himpapawid, nagpapaabot ng yakap. Maumang Pasko sa bilog na probinsya, alisa sa hingong istasyon, Radyo Pilipinas Albay. Abot kamay na Pasko, narito na ating salubungin. Sa himpapawid, kami kasama ninyo. Patuloy ang serbisyo publiko. Naaalala mo bang panahon ng pagsubok? Nagkaurusad ang kabos, may nagpaabot ng tabang. Ang bawat albayano, pusong handang umagapan. Ngayong Pasko, sa gitna ng lamig, init ng pagkakaisa, ibahanta. Liwanag ng ngayon, saksi sa ating tibay, ilaw ng pag-ibig, huwag kalimutan. Sa Radyo Pilipinas Albay, sa iyong kaugmahan, patuto matutuudan. Radyo Pilipinas Albay, nagtatarabangan. Di lang balita, di lang awit, kundi pag-asa ang halik. Abot kamay na Pasko sa bawat pamilya. Ang serbisyo publiko, misyon na di matitinag. Maumang Pasko sa bilog na probinsya. Radyo Pilipinas, Radyo
Radyo Publiko.